안녕하세요 mga koys, kumusta na muli? Okay na mo? Okay kayo? Tara mag-live video chat ninyo para okay kayo sa tanan. Kumusta na muli? Okay na mo tanan? 감사합니다. 사랑해요. 많이 어떠서 taninyo pero karas ko tinapay. Kumusta kung mga kandera? Okay na mo na simpala ninyo? Napakores sa Manila karon. Grabe lagi kayo. Kaon ito kong tinapay diri. Shoutout ko kay Bingot Scarpio. Kumusta na ka Bingot? Regine May Agkunod, kumusta na mo na? Mike Panerio, kumusta? Lami ikin pagkaon kong tinapay. Willie Lim Tagalog, kumusta na ka? Hi Koy Salapio. Og Mike Panerio, okay kayo? Og kay Rochelle Talain. Gobernador Generoso. Kumusta mo da sa Gobernador Generoso? Okay mo da? Okay kayo? Si SpongeBob Chapanalo Serito Baliarta, shout out. Nialyang Aquino, shout out from Saudi Arabia. Chris Martinez Sarangkani, Regine May Agkunob. Hi Koys pero Shachiyu, Bingot Scarpio Gutierrez. Greg Sriwan is paspasa. Nathaniel Monistarog, si May Robles Torrento, Christian Cadiras, Angie Martir, og kay Paldi Kalem from Saudi. Kamusta ng Saudi? Grisel Musquida, Agnash Castro, Mary Gonzalez Juquinho Masmal, Alex Villa Megcarpo Gonzaga, Mike Panerio, mga gwapa na butan, Nelson Alan Olgasan, shout out sa Plangkat Churian, okay Juan Cecil Discasere, Sagredo Parabo, Nova Pinado, Christian J. Castilla Cardines, Jackie Igiano, shoutout ka no Doter Gicoso, lang Bayabas, ay Bagayas, Joan Bayaban Silpa, watching from Malaysia, Klami kayo, Willie Tagalog, Jojo Chamante, Jennifer Maravillas Manalo, o Regine May around Linis, Actually, nahirapan talaga ko, napagkapaspas pala talaga, Jason Perasan, ang Cebu City at saka si Rochelle Talaid. Thank you very much. Pasalamat ko sa Diyos dahil nabigyan ako ng pagkataon na mag-greet sa inyo dyan. Rochelle Talaid at saka Charmaine at saka Michael Lawrence ng Catalunan Grande at saka si Joy Mili Guzman, si Jaira DB at saka si Shancho at Mark Lax, Orbilio Hermanucci, si Milia Jr. and family, and si Elizabeth Talukan at saka si Justin. Justin Melendez Burgos na pagkapaspas ng Saudi Arabia at si Amugis Disa ng Riyadh at saka shout out din si Dam Olinab Aban, shout out Marvin Tito Quizon, shout out kung Tagong Kiki at saka Christian Bridge, April Evangelista, kumusta mo na ang Kuwait, Jiwong Gumiho, lahat ng laway ko sa imong gikaan, Sorel Colegario Sala, Graciel Marie Mosquida, Anje Martir, Pasi Maria Labito, Hani Patricia, shout out ko na kay William Itan, Jan Gabs, Mark Libiayu, Mark Lax, ng Kalinan, Lanlan Basario, Bingot Carpio, Marjon Arancis, Jane Bini Alzagar, watching from Laguna, Marie G's Alpiris, Dagpin Mandi Melody. Si Melody, napunta ko kay Melody dahil minaw sa dito. Niliyang, shout out ang watching ng Saudi Arabia, Marlo Piator, Jean Manggubat at saka Nisil Manghanoy ng Usamis at Mamatin at si Papatin, Ayisa. Shout out sa Honey Grace Lisionis at Michelle Masangay Mangisawan, Mark Liyaw, Mark Transporte, Orville Hermamuche. Pero, kumusta na mo niya? Koreana lang ko. Hermes, kumusta na mo niya? Shoutout ko na, lang Bayawas. Ko ay pa shoutout po siya, gaw siyan yan.
I really wanted to talk to you in different language, but of course it's very difficult because there's a lot of people. Ayan. Milper, thank you so much. Marlon, Diwang, daghan na, di na mabasa, daghan kayo. Arnel, Kathleen, Nilson, dami gana ninyo, eh. Di na mabasa. Marlon Taguran, Roman Putalam, Melody, Gabriel Agnes, Naira Sultan, Melprel, Bunaplor, Katipunan, Rosan Bernido, Wichayda, Palawan po. Kumusta naman na Lablab? Kumusta Rose Maki Francisco? Kumusta Bras Kuwait? Arnel Labicoy, Malot Koran, kumusta Sarangeo? Mars Ramos Regidor, Mia Amor, happy birthday best friend ni Marape Isidor sa Kape Uno Insular Hotel. Natukan ko! Nicky, Nicole, Arnel, Julius Mapente, shout out na nindot na yung Davao City kay Dagko kang birthday. April rin. Ala, nagana eh. Ala, yawa eh. Nagana, nalala eh. Juanito Esconde, Arnel, ayan, RJ, Pertes, Darwin, Cesario, Natsukashi, kumusta na ulit Natsukashi? Alda, kuntang Rivera, RJ Dararim, Rosamen Daliba, Basaha Langgod, April Evangelista, nakalingaw kay Kaidol, Janice Macasio, greetings Santa Cruz, Ariel Aquager, Ignacio, Jojo Arasa, Lord Larato, Arnel, Lars Lunday, Rioda, Richel Di Pidiri ng Tagum, Rosan Barnido, at ito ang mga nanalo, Arnel, Richard Falcon, Adbon Marvin Mourinho Baal, at saka si Lars Lunday, Hiro Diwang Gumiho, at saka si Cyril Manto, at saka si Lubuta Kobe, Larlon Zaire, Bingo Scarpio Gutierrez, Mars Iler Ramos Regidor, si Erd Gascario Dingal, at saka si Rosemary Lablab, at saka si Abel Labs Oglende, Arellano Bagyo, Kaskeho Orisinik Nida, Muhammad Baliwan, Marlon Tagurin Albarazin, RG Bragg, Clinton Abarkis Bacor, Herbs Cusaro Dingal, Litayron, si yan. No. Abagili ay basic out na mga alkal, lamat kayo. Ang Gonzaga, lapin niya. Shout out na si Alex Balahay, Harley Jesus, Gadungog, Herbs Cascaro, Dingal, Ryan Mirasol, Temperatura, Arnel, Marlon Tagora, Alex Balahay, o si SpongeBob, o si Melba Bordo, o si Abel Umiri Ramiri, o si Madaso Apostol Nanet, o si Arnel, o si Kuan, si Arlene, si Herlin, si Gismar Kadungog, si Lablab, si Riz Pinya Tigin Negra, Janice Macasiro, Bartolone, Arnel, si Litayron, si Isagani Galos Galyaga, si Lubuta, si Mary Rosas Doble, si Arne Franco Suarez, si Sadi Bill, Marlon Taguran, Arbarasin, si Orbel, o si Dines, mga gwapog, mga gwapa, Arnel, o si Marlon Taguran, Arbarasin, si Rich Pania, Pentenegra, Marlon Albarasin, Michelle Salva, Adi Daray, si Magugma, Bakwahon, Arnel. Ayan, inom sa tubig kay nasayang ko ano eh. Long time message me, Aljira Darayrim, Isagani Galos. Koy paglabyo sa kuwabe, love you kayo ninyo bay. Kana ni ay mabasa tanan bay. Si Melvin, si Dorado, puro ni greetings. Michelle Salva, si Melvin Dorado, si Brian Chloe Munoz, kadagang nabasa wala jud ko na apil. Brian Chloe Munoz, Randy Kongkiliawang, Idol Q, ug si Rich Pinya Pintanegra, si Rami Ramirez, si Mikay at Sintua Berlin, si Gismar Kadungog, si Mimi Ritz, si Scarlett Vergara, si Shaula M.A., si Arnel, wala ko bay. Og si Magugma, og si Muka ni ba ni?
Ayan. Ang sayong gusto ko is, kaya medyo wala pa man, di pa ko mulakaw, taod-taod pa ko magtog IBS-BN karon. Shout out mo sa Mindanao, Lakay Binyas, Roman Puntalan, sa Bronchitis Family, si Pawix Galas, si George Dagunsa, Dandong, Ulisa Paluma de la Cruz, si Randy Kungkilia, si Switch Pop, Randy, si Erlen, og si Kadungog, si Noel Labrador, Junalim Tabar, si Lee Tyrone, ang graduation, pangalan ng tinatawag mo, Kikiyu, Tinsalmin, Ding, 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 Rika Apps. Hi Rika Apps, kumusta nakahariya? Ayan, si May Ann Robles Tormento, si Algie Rim, Bernadette, Manlunas, Azula, ako si May, Arnel, I love you, Herlin, sige, Kadungog, Samut, Gitangtang, Eyeglass, si Jen Barbie, si Scarlett Bercara, si Arnel, Iba Lupasin Sularte. sa muka ni orang mo graduation og ibasa Ray Kasuga kabila no Matet Meloria Joy Magan Pinkian Pingot Scarpe si Corpus Katimare shout out from KSA si Jililim si Akosime si Reyame Orlinas Okope si Mayra Paanyu Jennifer, to Labuga, si An, si Pawex, King Salmin, si Ligaya, Salupan Dungkan. Tan. Koy, musta na kaya koy? Okay na ka? Okay kayo. Lamig ka rin sa Manila. Palagwal kay ikaw nagkapas mo ka premente. Basta mabuhi lang ka, Vincent Chungko. Nga takapagyo. Kad kibig struggle, don't come steady, come pass. Julio Sotero. Nga anong gwapo kay ka-crush? Uy, nga anong naka-crush magkasko? Otero nga parente man ta. Nga si Akoseme, Ryan Mirasol, Temperatura, Richel Tata, Marda, Idol, mag-work na ko ha, watching from UAE. Ingat Richel Tata, at saka si Jong Dikirado, si Ritz. Tan. Shout out silingan, sigig suka, resulta sa Habal Bamur. At Chay Luis Nika, thank you so much Ligaya Viliaga, Serlin. Okay, magpakita tag talent koy para mapuslan ng atong live video. Say gusto ninyo nga talent ipakita nato koy. Shout out dili sa Angel Funeral Homes Kalinan koy kay naka-view karon. Kumusta mga minatay da Heart Rock Menrincilio. Hey, say hi sa mga minatay gigipang balsamaran niyo. Muyawa ray. Watching from Hong Kong, Cat or Jail, pwede mo sayaw kuya koy. O sige, kung sa nga sayaw, unya taod-taod. Taberne Montana, thank you so much. Husband work at home. Si Kokoy Martin, shout out sa mong iring gikaon. Marlon Taguran. Ligaya Richel. Okay, unsay gusto ninyo nga kuan koy nga talent. Shout out si Glenn Ampiag. Si Jun Kimdado Beliroso, tarunga tao na dul, watching from DCCS Stories. Oy, ako si May, kumusta mo rin sa DCCS? Gusto niya tingog ni Apyot. Kapatid from Imus Cavite. Hello po mga mahal na kapatid. Watch po kayo ng Pera o Bayong. Kasama niyo po yung DJ Kokoy Martin. Shout out din ko sa Mulolo na natulog sementeryo. Ay lo, kumusta ang sementeryo lo? Team Kabu, Hong Kong, Macau. Thank you kayo. Tala ko is shout out watching from me to you. Apyot daw. Ingon ni Marlon. Eureka. Kayo. Pagkaroon kay magtiniguang na pod ko mga higalaki para magsayran inyo nga karang kihibaw po ko magtinigulang ng tingog no. Kumusta naman mo dira sa mga isyong na ito nga naminaw na silang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay o sa mga nagpagritis ngayon ay marami pala ang Tagalog dito at sika marami pala ang mga namiminaw dito sa atin na
Hi, Sheila! I miss you. Sheila si Toy. Naaga pud mi puhon ko is kung makauli na ko. Hi, babe. Ni Sheila, sis Anilito, balda. Og si Mingaw na minimo. Mingaw po kunin niyo ko is. Ayan na, Sheila, kamusta? Oh. Kamusta ka naman dirain tawon sila nga nang wala naman tinagakita si Kuan? Kasi nakinila. Wala pa daw nadungog iyang ngalan kaway si Abel Umi Ramiri ng Japan. Dumurog ito mas. Edmar Castillo, sayaw daw kuan koy. Ayay! Ay, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie! Ups. Tanghenyo Scarlett, thank you so much. Kadtong Indian accent ko is nice kayo paminawon. Julius Palomar. I just really, if you really wanted me to talk in different language, it's an honor and privilege. To all of my Indian friends, also if you are always watching all my videos, I am inviting you to also talk, listen and also watch my videos. I am posting it on my YouTube channel. Yes, it's very important that you have a subscription. You're subscribing me, it's very good. That is why I am telling everyone that if you are also watching this video, I know how to speak in Indian language. Namaste for everyone and for all of the things that you wanted me to do, then you have to pay me 150. Because I really wanted everyone to really know that aside from being a DJ, I am selling different kinds of shoes, and also I am selling different kinds of clothes, and then I have a lot of business. Kabalo ka walay uyab luuyan ni mo uy. Alo ay. Subscribe ko sa mga YouTube ko si Julissa Palomar, thank you kayo. Bingot Scarpio Gutierrez, thank you ng MUMMRC Motor Club. Salamat kayo guys ha. Krisha Jane, tagay kog jacket big ka ng dili na magamit. Magamit pa man yoy. Dali guys. Sheila, shout out Jenny Palangkaw, Ruby May Diaz. Ayun. Kois, giveaways naman dyan. Kung sa'yo gusto nyo giveaways, Kois. Siya, buyaks daw. Buyaks eh, ha? Asa na to imong Indian friend? My Indian friend is also schooling. They have also a lot of business. That is why we are not also, I am inviting him to also have more of videos, but he's declining me because of a business. Managing the business is very important. Yan o, sealed. Kuhaan ako station. Ngayon ako sa may Pearl Diamond Gold. Mad My Day. Actually, pasalamat ako dahil, mabigyan na tayo ng pagkakataon na para sa'yo. Ang laban na to. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Kung ito ang dahilan upang magkasundo tayo, ito ang tanging paraan na naisip ko upang magkaisa ang kapwa ko Pilipino para sa'yo. Ang laban na to. Gusto na ko na magpasalamat sa tanan mga nagsuporta sa kong Kuya Kukoy. Ako daay si Bibi Apiot. Kanang thank you kay sa inyo. Kay kanang perminti mo magbuhat sama sa pictures. Tapos, pasalamat po ko sa mga kabataan Pinoy na nagpusupport sa kuang kuya sa MOR. I miss you! Thank you so much for watching my videos. Sa Kuya Kukoy na ako. Thank you po. Gusto mo tawagan ako si Kuya Budoy? Budoy. Hello! Hello, ako Budoy. Ikaw bad, ikaw dili. Tanaw video. Ako Budoy. Nyek! Sa pa. Bay, nga ni tingog na buyaks, bay. Sa tinood lang, bay.
Wala ko'y problema, bay, kay mga babae, kay mo doon sa kubay, dagang kay kukuyabay ba. Grabe lagi kay bay, grabe, saltian na mo bay ba, kan kay kukuyabay. Pagbirahan lagi na ko tanan ako uyabay, mang grabe lagi kay bay, grabe lagi kayo. Tama si Mike Enriquez. Nako po, narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Kagimbal-gimbal ang mga sumunod na mga pangyayari. Nang makitang nakandusay ang katawan ng isang lalaki, nakita ito sa CCTV. Nabuang. Nako po, si Mike Maniakis, nagpapatrol. Nako po, kagimbal-gimbal po ang mga kaganapang nagaganap ngayon sa ating mundo. Dahil sa kabila ng mga pangyayaring kagimbal-gimbal, marami pong tao ang nasindak ngayon sa mga matitinding kaganapan. At hindi po ang mga pangyayari ngayon, kaya pinag-iingat po ang lahat ng mga tao. May tao. Hello? Ay, linis. Ay, Sir, wala akong extra kettle eh. Tatlo lang po kasi yan, baka hiniram din po sa'yo. okay po. Maglilinis po kayo. Sige. Sige po. Yes, may maglilinis na ng bahay ay ng hotel. Pagpatuloy natin ang ating live videos mga pamilya. Habang naglilinis po si Kuya sa likod. Back to work. Ayan. Pamela Joy Sinobio, thank you so much. Kay Sheila and kay Inosil, thank you, maraming salamat po. Ayan. Sino pa ang gagayahin natin mga pamilya? Request na kaya, mag-request na po kayo. Ayan. Patay ko'y dakpan sa ban. Manggood ka. Okay. Ayan ang limpyo sa likod, bay. Kung na emong shoes, be. Okay. Annabel David Alvarez, Modo Melody. Pakibato daw ko pakibato. Okay. Akala ko ikaw ay akin, tutuskin paningin, ngunit kay kiyakapan, naglalaho sa dalim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghahanap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking manahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ko pala naging isang hangal, naghangal isang katulad mo. Ay gaw, uy naman ako igagaw dali, ay money daw. Sa laban ng buhay, walang kuskus balongos, walay hasol, magpira padala. Shoutout to yung ate Kim Koyino Sil, thank you kayo. Pati ng watching from Taiwan, pampawala ng pagod. Hello po mga taga Taiwan, share niyo po yung videos. Shoutout tagi sa akong sister din, seryoso kayo. Ay grabe, seryoso rin. Ay, si Dilima na po tundunga ko eh. Si sundogon ako sa president ko is Soko ko eh. Ayon, sa matinding problema ng sensya, lohika at mamdiskarting pura ng Soko, scene of crime operatives. Thank you din. Nawangbo na ako guys. May nari nang limpyo rin kuya rin sa likod. Medyo abog-abog ang mga umilya na. Kanindot pa sa relog ko eh. Siyempre, kinawat good. Koreanong kanding. Mamidi daw gaw. Pasanabi ko kayo man yun Sanabil. Sanabil ayun. Sanabi ko kay Richard na magalit talaga ko Richard dahil sabi ko na hindi siya magkasawa sa Richard. Nagkasawa na sa Richard. Kaya sanabi ko kay Rupa na, Rupa, wag ka muna magkasawa. Magalit ako Rupa, suslukon ko yung mata mo Rupa. Shout out na Choy B, kung mag-ina si Chirik sa BB Queen, si MJ Pat de Dilos, si Jim Fernandez, ay kumusta naman. Shout out from Jeddah and from Jupiter.
inin eh. Gusto kong sabi sa inyo na magalit ako. Ay, sandagan ako si President, mga kaisa. Ganito po magsalita si President. Inin eh. To all of my friends kita sa video na ito. Every time masabi ko na magalit ako, magalit talaga ako. Tingala na ning nang limpyo. Limpyo diri ba nga. Noon sa ning taon na po. Nang limpyo sa kong likod, guys. Video tayo. Ayan. Ay, thank you po, Kuya. Maraming salamat po sa mga patubig. Ito po ang tubig na binigay ni Kuya. This is Nature Spring. It's only 150 pesos, rich in vitamins and minerals, and packed with lots of energy. So you better have to drink a lot of water every day because water is the best policy. Ayan po. Ayan po si Kuya. Ayan. Oh, goblin si Parikoy. Beautiful life, beautiful days. Ano say gusto niyo na kanta pa guys? Ay, tapusin ko muna si President. Kaya galit kasi si President sa ABS. Sabi ng President, ang galit talaga ako. Ang ginawa nila, ang Bisaya na lang ko, kang lisod ko, English. They are also, hindi maganda ang ginawa nila. Ano sila ng power nila. But I tell everyone, hindi nila ganon. Hindi abusuhin ang pangyarihan. Pusang iring kayo. Magalit ako. Hindi ko gusto ang ginagawa ng mga tao. I run for presidency. I run for the benefit of the people. Kaya, pain ko sila. Every time na sabihin ko, nene. Okay ba? Ito na. Ma-master natin yung President. Tapos, pikit lang ang inyong mga mata, mga pamilya. Nakapikit ang mata, nagpiyong ang mata, unya tuwad. Tapos, paparinig ko sa inyo, magalit si President. Ay, nililinis pa si Kuya. Okay. Gusto kong sabihin sa inyo ang tanaw kayo dito sa video. Ito lang ang masabi ko. Maraming media ang galit dyan, pasarado ko ang ABS. Hindi man masarado yan. Ginawan ko lang sila, mga skulbaan sila dyan. Ito lang ang masabi ko. Yung nene. Thank you, sir. Ay, thank you, Parikoy. Thank you. Masabi ko, kinig kayo sa akin. Hindi ko nagbibiro. Ang nene. I don't want my people i-suppress. Ang ginawa ng ibang media, magpataka lang sila ng lagay ng video. Mga fake news. Ang sinasabi ko, ayoko ng ganon. Badayan. Go. This is by the power vested in me. I just wanted to tell na if you are doing it because you are abusing your power, ito lang ang masabi ko. Pusang iring kayo.
I-shutdown ko talaga kayo. Galit ako. Pero hindi ko gusto ang ginawa ng tao dito. Magpakalat kayo ng mga fake news. Pataka ng paglitok ng mga baba ninyo. Ang galit ko, sipain ko talaga kayo. Nene. Kung ipikit mo ang mata mo, ang marinig mo ako. Ayaw ko ng ginagawa ng mga tao. I'm running for presidency and I want everything. Hindi ang gago. Nene. Not during my watch. Wag sa panahon ko. Isa lang ang masabi ko. Kung magalit talaga ako, barilin kita dyan. Patayin kita. Akong gawa sa akin. Huwag niyo akong gaguhin. Pasaylo ako, President. Nagpa-practice ako ng President. Huwag niyo akong gaguhin. Sa lahat ng mga nagkita dito, inene. The people vote me. Hindi ko naman pinus ang mga tao. Isa lang ang masabi ko. For as long as I am the president, hindi ko iwan ang mga tao. Nene, every time I am speaking in front of you, makinig kayo. Ayaw ko nang ginagawa ng iba. Ginagago nila ang tao. This is beyond my control, but ang galit talaga ako. Patayin ko ng mga taong yan. Mga pusang ina sila. Hindi ko gusto ang mga ginawa. Ayaw ko ng ganon. Okay na ba, Chris? Okay ba? Nene. Every time masabihin ko, never ako magsinungaling. Hindi ko gusto I'm so stressed with a lot of work. Marami kong ginagawa, hindi lang yan. Marami ang mga nag-ano dyan. But I see to it. Hindi ko gusto na magganon ang mga tao. We are using the funds of the Filipino. Nene. Ayaw kong magalit. But you are always getting into my nerves. Magagalit ako talaga. Kasi lahat ng minaw at magnagtanaw, ito lang ang masabi ko. Patayin ko kayo, magawa kayo ng milagro. Sino ang magano dyan? Nene. Magbaba ako sa pagkapresidente ko kung totoo na hindi totoo ang sinasabi ko. Marami ang natanggal dyan. Marami akong pinatanggal ng gago dyan sa Senado. Mga gobernador, mga kapitan ng gawa. Ito lang ang masabi ko. Not during my watch. Patayin ko talaga. Pusilon talaga kita. Wow! Gamay na lang kulang ka, pamili. Malapit ka na magaya sa Pangulo. I made this video in Nene. I want everyone na maminaw sa ako. If you will not listen, wala akong problema. Hindi ako magpilit sa inyo. Hindi ko
gusto ang nangyari. Pero in. If I see it, I do it. Hindi niyo huwag niyo akong subukan. Patikim kayo sa akin. Inin. Isa pa. Inin. Every time that I am speaking in front, ayoko yung ginagago ako. You can hide everything if it is against ito animal, ito lang ang masabi ko. Hindi mo ko gaguhin. I've been in the prosecution for how many years? I'm a lawyer. And don't tell me that I don't know what is going on. Are you trying to say na hindi ko alam? Magalit ako. You are abusing your power. To all of the Filipino, huwag kayong matakot. It is not about press freedom. Every time may magawa ako, never kong gawain yan without thinking. What do you think? What do you think of me? I am doing this press release. I'm not Huwag mong gawin sa akin yan. Kaya magalit talaga ako. Sipain talaga kita. Duslakon ko ng lubot ni mo. Asig nakasabaan ako. Asig pintikon ko na ba? Bitaw mga pamilya, thank you so much ay kailan kayo guys, practice la ko. Ngay ako'y mulakaw pa ko ron guys. Actually mulakaw na gyud ko ron guys. Ako'y lakaw no. Thank you so much sa mga nag-live po ngayon kapamilya, kay Rica Rivera, kay Baby Z, kay Jason, and sa lahat ng mga quiz po natin na always sumusuporta sa MOR. Mamaya po ulit mga pamilya para po sa ating Pera o Bayong Season 4 with your DJ Kokoy Martin. Thank you for watching the video and thank you so much kapamilya for always supporting me and daghang salamat sa inyong tanan. Okay ba koy? Okay kayo. Lamig kayo. Salamat. Thank you mga pamilya. Lakaw sa ko ninyo ha para okay kayo.